Nalagay yung problema, te. Kaya nga nalagi. Pag-relax na na, pwede ba ako na makapod si Jumbay, te? Hi guys, manadamig kaon guys, hindi karon ako lingaw. Adang i-prank ang mga igsuon. O kinsay makontak, as lang i-prank akuan. Ang buntis ko. Hindi bang unang tawagan, ang suwa dyan si Florami. Hindi atong tanawon guys, o kinsay lang reaksyon. Flor, naman ka? Flor. Oh, Flor. Paminaw sa Flor, kina ako'y problema, Flor, ang dako. Ano ba? Bawas ako dani, Flor, saan man na, Flor. Ano ba? Bukas na ka? Hala, Flor, tabangi ko, Flor, bi? Isa di kabuhan kaya ako duga mama din sikog lipong-lipong. Hiyaw. It's a prank. Masugot ka dyan kang maburos ko. Ayo, siya baga jud. Aja sa Flor kay hang taw ay prank na si Jijin, si Julie, ug sa pirang reaksyon. Si Ate Ruby. Ang ate na sa Cebu ang i-prank. Hello. Hello. Kinsa man ni si Ate Ruby? Wala ka taday. Mali hi mo mama day. I call. Dire ako. Wala. Te. Tabang ko TV. Ano man? Paano lang ta? Nalagay yung problema, te. Kaya nga nalagi. Pag-relax na, pwede ba ako na makapod si Jumbay, te? Ano man? Punigon? Te, burus manggukuti. Ano po di ay? Hindi kay agang uyab kay wapa may tarong nga trabaho, hindi. Isa naman di ko kabuan nga kuman, burus. Matugay si ko pangalipong. Wala nga rin ko na rin. Pwede lang ako kadari ko. Saan ka na pagsulti nila sa tay? Ako, dawa ka lang sina. Hindi, may inuna. Yan. It's a prank! Music kang wala ka. Minto ka, te? Kung paan mo na ako. Minto ba ka? Hindi na. Tanong-tanong mo mga kusun. Minuwang kong hindi cellphone niya. Tanong-tanong mo kasi yung mga ipag-vlog-vlog niya. Kung kalit mo ba tawag ko paan ang bulang sa lagay si Florami ka dyan. Ang giga ko ang ganoon din. Karang pabili ko nakawin sa cellphone. Diyan ito, lagi kag naburus ko. Patay ko puro mo to. Pukoy. Napa ko i-prank lain si Kuan, si Florami, na-prank na nga ikaw. Kuang pagduha, kuang pag-Julie og ni Jijin. Napa tong kontakan. Ano po ba na? Gali kay kung sana kay
Mama Julie, ito baga. Ate Esther. Tatawagan ko. Wait lang. Guys, ang Ate Esther kay stricta to. Ang suwa dyan. Huwag sa reaction. 0949 64 60 672. Stricta niyang ate. Nasig makatilaw ko dani. Aning suwayan. Green. Patay kurbang ko. Ang green si ate ko. Bagati. Agoy. Ate Esther. Baga. Walang chance ma-prank si ate. Wala. Ulit si Jijin. May mga signal mga tao dito. Jijin. Wala ring signal. Last na lang, Julie. Walang mga kwenta, hindi ko sila maprank, wala lang iba. Kaya mananghilin. Mananghilin. Try ko kung anong reaction. Walang kwenta mga cellphone doon. Wala rin. Walang reaction sa iba. Dapat marami pa sana eh. Ate Nika. Nag-ring si Ate Nika. Nag-ring si Ate. Hello, ate. Ate Nika. Te. Hamang karon. Ate, naku istorya ti ba? Problema. Saan ba din hati? Ti, buntis ko ti. Andiyan kaya ganguyab kayo pa may klarong trabaho. Alam ni palaglag ti. Ti. Tabangi ko ti ba? Tabangi ko ti. Tabangi ko ba saan na pagwingan nila tatay? It's a prank. Si Ate Ruby na prank si Rami. Nito baka.